Ayan mga lodi, magandang umaga ulit sa inyo. At welcome ulit sa aking channel, monlyworks88. At ito na nga po yung katuloy ng ating xrm125 na carb type restoration natin. At ipapakita ko sa inyo mga lodi ngayon yung ating video ng ating engine assemble sa ating xrm125 carb type. At ito na nga po yung kanyang part 2 sa ating assemble engine, dahil yung nakarang video natin na ginawa ay disassemble. Dire-diretso po ito, tuloy-tuloy yung video kasi hinati natin sa disassemble engine tsaka sa assemble engine, at nilagyan natin siya ng intro ng ganito para mas may paliwanag po natin yung ating pag-restore ng ating xrm125. At pagkatapos nga nito mga lodi ay ating repaint na pag-restore natin sa ating carb type na xrm125. At ayun mga lodi, samahan nyo sana ako hanggang dulo ng vlog na to, at naway may bahagi ko sa inyo ang aking kalaman sa pagmimekaniko at pagre-restore o pagre-rebuild ng ating mga motorsiklo, at naway magkaroon din po kayo ng kalaman sa ating ginagawa, at naway maging inspirasyon din po ako sa lahat ng mga baguhan na mekaniko po dyan. Okay? Pero bago yan mga lodi, huwag kakalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated tayo sa lahat ng videos na ating gagawin. At huwag din kalimutan mag-like, mag-comment at pakishare na rin mga lodi. And don't forget to follow me on Facebook, my Facebook page na monlyworks88 din. At huwag din kalimutan mag-like, mag-comment at pakishare din mga lodi. Ayun, tara mga lodi, umpisa na natin. Tara. Boom! Taon na ako. Natulog yung mga buwan ng video mo. Kung talaga hanggang nagsubli na may
silaw mo, Toy. Pagpasumin. Once before you.
Everything I need, I have, and all I want is
Okay yun mga lodi, nasalpak na natin lahat. Nasalpak na natin yung kanyang engine. Hindi pa natin siya nilalagyan ng nut. Sinalpak lang natin yung tatlong tornilyo niya na hahawak sa makina. Dahil susubukan muna natin siyang andarin mga lodi. Tapos pag naandar natin, babaklasin din natin kasi re-repaint natin lahat. So, babaguhin natin, papabago lahat ng may-ari. Kaya testingin natin ngayon kung may usok pa kasi na-overhaul naman na natin. Kung nakuha natin o
nagamot natin yung dati niyang sakit. Na mausok. Ayun, kaya tara, subukan natin mga lodi. Antarin natin. Talag. Awan ko ng puwan. Yan. Tulong na eh. Tulong. A few moments later. Ayun, naandar na natin mga lodi. Wala naman tayong nakita na tagas sa ating in-overhaul na xrm125 engine. Ayun. At mamaya mayroon tayong shout out. Papasalamat tayo sa ating mga subscribers, tsaka sa mga hindi pa nakapag-subscribe yan mga lodi. Please don't forget to subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated tayo sa lahat ng videos natin gagawin. At huwag din kalimutan mag-like, mag-comment at pakishare din mga lodi. Follow me on Facebook and don't forget to like, comment and share mga lodi. Ayun, maraming salamat. Samahan nyo kami sa susunod na vlog. Yung ating pagre-renovate, re-repaint natin yung kanyang chassis mga lodi. Babaguhin natin lahat kasi ang plano nga ng may-ari gawin natin siyang brand new. Ayan. Kaya tinesting muna natin yung kanyang engine, sinalpak natin pero hindi natin siya nilagyan ng nut. Nilagay lang natin yung kanyang tornilyo para maandar natin.
Tapos babaklasin din natin mga lodi. Pero buo na yung kanyang makina. I-repaintin natin siya para magmukhang bago lahat. Kaya, ayun, nagpapasalamat ako mga lodi sa inyo. At shoutout din pala sa aking lodi helper for today na si Lodi Rambo. Okay yun, maraming salamat, bye. Okay, yun nga mga lodi, maraming salamat sa inyo mga lodi at umabot kayo hanggang sa dulo ng vlog na to sa ating xrm125 na carb type restoration part 2 sa ating assemble engine na pinakita natin sa ating vlog na to dahil nakuhanan pa natin to nung nakaraang buwan at kailangan na natin siyang isa-isahin o ituloy-tuloy, kaya kailangan natin siyang i-upload lahat para maumpisan na din natin yung ating repaint para matapos na natin yung xrm125. Ayun mga lodi, at nagpapasalamat ako sa inyo, sa mga bago nating subscribers at sa mga patuloy na sumusuporta sa atin, sa ating mga dati ng subscribers. Maraming salamat sa inyo mga lodi. At hindi nyo ako iniiwan, nandyan kayo lagi. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, naway mag-subscribe na rin kayo at pakipindot na rin ang notification bell para updated na rin po kayo sa lahat ng videos na ating ginagawa. At sa ating mga bagong subscribers dyan, shout out kay Chris Lord TV Vlogs. Ayan. Maraming sa iyo Lodi, shout out sa iyo Chris Lord TV Vlogs. Kay Damangyan TV, shout out sa iyo Lodi. Kay ito, taga Antipolo, kay Alvin Bilen. Ayan, shoutout sa iyo, Lodi, Alvin Bilen. Pinsan ko yata to eh. Shoutout sa iyo, pinsan. Shoutout din kay GSLO Motovlog. Ayan, shoutout sa iyo, Lodi. Ayan, shoutout kay Harvey Reyes. Kay Hosley Hard. Shoutout sa iyo, Lodi. Kay Kervin Jose. Mariel Alcuber. Shoutout sa iyo, Lodi. Mariel Alcuber. Gerald Tuason. Ayun, shoutout sa iyo, Lodi Gerald Tuason. Ayan, dati na natin subscriber to kay Lodi Cosina ni Leo. Ayan. Yun, maraming salamat sa inyo mga Lodi. At naway nagustuhan nyo at nagkaroon po kayo ng idea sa ating vlog na to. At hanggang sa susunod na vlog mga Lodi, habangan ninyo yung ating repaint sa ating xrm125 carb type. At ayun nga, maraming salamat ulit sa inyo mga Lodi. At keep safe and may God bless you always. Bye-bye.